O'y kaawaan, o mahal kong Diyos, sangayon sa iyong kagandahang loob. Mga kasalanan, o'y iyong awiin, ayon din sa iyong ibig sa akin Linisin mo na ang aking karumhan At patawarin mo ang aking kasalanan Ako'y kaawaan, o mahal kong Diyos, Sangayon sa iyong kagandahang loob Mga kasalanan ko'y iyong pawiin Ayon din sa iyong pag-ibig sa akin Simulan po natin ang ating pagdiriwang sa ngala ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Heso Kristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo na way sumain yung lahat. At sumayo rin. Mga kapatid kay Kristo at mga kadiboto, muli tayo po ay tinipon ng ating Nuestro Padre, Jesus Nazareno, bilang kaanib nang angka ng Diyos. Tinipon niya ang bawat isa sa atin sapagkat mahal niya tayo. Kaya dumulog po tayo sa ating maawaing Panginoon na nagpapatawad ng lubos. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos. At sa inyo, mga kapatid, naloba ako nagkasala sa isip, sa salita, sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa Mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel, mga banal, at sa inyo mga kapatid na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kawaan ka tayo ng makapangyarihang Diyos. Patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, pinananauli at pinahahalagahan mo ang wagas na katapatan. Itaguyod mo ang aming kalooban upang mahubog sa sigasig ng iyong espiritu at maging matatag sa pananalig at masipag sa gawa ng pag-ibig sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Magsiyo po muna ang lahat. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Jeremias Sinasabi ng Panginoon Parurusahan ko ang sino mang tumatalikod sa akin at nagtitiwala sa kanyang kapwa sa lakas ng mga taong may hangganan ng buhay. Ang katulad niya'y halamang tumutubo sa ilang, sa lupang tigang at sa lupang maalat na walang ibang tumutubo. Walang mabuting mangyayari sa kanya. Ngunit maligaya ang taong nananalig sa Panginoon. Pagpapalain ang umaasa sa kanya. Ang katulad niya ay halamang nakatanim sa tabi ng batisan. Ang mga ugat ay patungo sa tubig. Hindi ito manganib kahit dumating ang tag-init sapagkat mamamalaging luntian ang mga dahon nito. Kahit hindi umuulan ay wala itong alalahanin. Patuloy pa rin itong mamumunga. Sino ang makauunawa sa puso ng tao? Ito'y magdaraya at walang katulad. Wala ng lunas ang kanyang kabulukan. Akong Panginoon ang sumisiyasat sa isip at sumusubok sa puso ng mga tao. Ginagantihan ko ang bawat isa ayon sa kanyang pamumuhay at ginagantimpalaan ayon sa kanyang ginagawa ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Mapalad ang umaasa sa Panginoon tuwina. Mapalad ang umaasa sa Panginoon tuwina. Mapalad ang taong hindi naaakit niyong masasama upang sundan niya ang kanilang payot maling halimbawa. Hindi sumasama sa sinumang taong ang laging adhikay pagtawanan lamang at hamak-hamakin ang Diyos na dakila. Nagagalak siyang laging magsaliksik ng banal na aral. Ang utos ng poon siyang binubulay sa gabi at araw. Mapalad ang maasa sa Panginoon tuwina. Ang katulad niya ay isang punong kahoy sa tabing batisan. Sariwa ang dahot laging namumunga sa kapanahunan at anumang gawin ay nakatitiyak na magtatagumpay. Mapalad ang umaasa sa Panginoon Tuwina. Ngunit ibang iba ang masamang tao, ipa ang kawangis. Siya ay natatangay at naipapadpad kung hangi umihib. Sa taong matuwid ay Panginoon ang siyang mag-iingat, ngunit kailanman ang mga masama ay mapapahamak. Mapalad ng maasa sa Panginoon, tuwi na tumayo na po ang lahat. Nagpupuri kami sa iyo, Panginoong Yesu Cristo. Nagpupuri kami sa iyo, Panginoong Heso Kristo. Mapalad ang nag-iingat sa kanyang pusong matapat ng salitang Nagbubuhat sa poong Diyos ng liwanag, sa tiyaga ay ating ganap. nagpupuri kami sa ang Esu-Kristo. Sumain niyo ang Panginoon. At sumayo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa mga pariseyo, may isang mayamang nagdaramit ng mamahalin at saganang sagana sa pagkain araw-araw. At may isa namang pulubing nagngangalang Lazaro, tadtad ng sugat na nakalupasay sa may pintuan ng mayaman upang mamulot kahit mumong nauhulog mula sa hapag ng mayaman at dooy nilalapitan siya ng aso at dinidilaan ang kaniyang mga sugat. Namatay ang pulubi at dinala ng mga anghel sa piling ni Abraham namatay rin ang mayaman at inilibing sa gitna ng kaniyang pagdurusa sa Hades tumingala ang mayaman at kaniyang natanaw sa malayo si Abraham kapiling ni Lazaro at sumigaw siya Amang Abraham mahabag po kayo sa akin utusan ninyo si Lazaro na sa tubig ang dulo ng kaniyang daliri at pamalagiin sa aking dila sapagkat naghihirap ako sa apoy na ito. Ngunit sinabi sa kaniya ni Abraham, Anak, alalahanin mong nagpasasa ka sa buhay sa ibabaw ng lupa at si Lazaro ay nagtiis ng kahirapan. Ngunit ngayoy, Inaaliw siya rito, samantalang ikaw na may nagdurusa. Higit sa lahat, inilagay sa pagitan natin ang isang malaking bangin upang ang mga narine ay hindi makaparihan at ang mga narian ay hindi makaparine. At sinabi ng mayaman, Kung gayon po, amang Abraham, ipamamanhik ko sa inyong papuntahin si Lazaro sa bahay ng aking ama sapagkat ako'y may limang kapatid na lalaki. Paroroonin nga ninyo siya upang balaan sila at hindi na humantong sa dakong ito ng pagdurusa. Ngunit sinabi sa kanya ni Abraham, Nasa kanila ang mga sinulat ni Moises at ng mga propeta. Pakinggan nila ang mga iyon. Hindi po sapat ang mga iyon tugon niya ngunit kung pumunta sa kanila ang isang patay na muling nabuhay tatalakdan nila ang kanilang mga kasalanan sinabi sa kanya ni Abraham kung ayaw nilang pakinggan ang mga sinulat ni Moises at ng mga propeta hindi rin nila paniniwalaan kahit ang isang patay na muling nabuhay. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Yeso Kristo. Magsiyo muna lahat. Magandang umaga po sa inyong lahat, mga kapatid kay Kristo. Sa lahat po ng ating mga taga-subaybay sa iba't ibang online platforms at sa lahat ng ating mga kadiboto, sa iba't ibang panig ng Pilipinas at maging sa buong mundo kung saan tayo ay naaabot ngayon ng ating live streaming. Mapayapang umaga din po sa inyong lahat. Purihin at dakilain natin ang ating Panginoon, ang mahal na poong Jesus Nazareno. mga kapatid kay Kristo at mga kadiboto, malugod po namin kayong tinatanggap sa Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Napakaganda po ng ating Ibanghelyo sa araw na ito. Dahil sa panahon ng Kwaresma, tinuturuan tayong lahat na maging mahabagin at gawin ang tama. Napakaganda ng kwentong ibinahagi sa aktin. Ang kwento ni Lazaro at ng kanyang mayaman nakapit bahay Kung mapapansin po ninyo, ang mayaman nagpakasasa sa kanyang buhay dito sa lupa. Ngunit nang siya'y namatay, hindi niya nadala ang kahit na anumang yaman niya pagdating sa kabilang buhay dahil siya ay nagpakasasa hindi naging mahabagin hindi naging mauunawain hindi nagbigay ng awa siya ay napunta sa bangin ng apoy ngunit si Lazaro hirap na hirap sa buhay umaasa kahit sa kapirasong mumong nalalaglag sa kaniyang mayamang kapitbahay. Nagtiis ng hirap. Umasa sa Diyos hanggang sa kaduluduluhan ng kaniyang buhay. Kaya't nang siya'y mamatay, iniakyat siya ng mga anghel kay Abraham. Pinagkalooban siya ng tunay na pala. Mga kapatid kay Kristo, ngayong panahon ng kwaresma, ipinapaalala sa atin na ang buhay natin sa lupa ay panandalian lamang. Ang buhay natin sa lupa ay isang paghahanda sa langit. Uulitin ko po, ang buhay natin sa lupa ay isang paghahanda patungo sa langit. Kaya nga ang magandang katanungan habang tayo ay nabubuhay ngayon, ano na pong paghahanda ang ginagawa natin upang makamit natin ang langit? Siguro yung ibanghelyo natin ito, totoong-totoo sa kasalukuyan maraming naghahanda sa atin. Pero sa pisikal at material na bagay, maraming tao sa lupa ang kanilang hangarin, yumaman, dumami ang salapi, dumami ang ari-arian. Hindi naman po ito masama. Ang masama, nagiging Diyos natin ang pera at material na bagay ang masama kung tayo ay nagdadamot at hindi tayo tumutulong sa ating kapwa. Ang masama kung tayo ay nagbubulag-bulagan sa pangangailangan ng ibang tao. Ang mga kayamanang mayroon tayo dito sa lupa, nararapat hindi natin sinasarili ginagamit natin ito upang tulungan ang ibang tao. Ang anumang kayamanan at pag-aari na mayroon tayo sa kasalukuyan ay hindi magiging hadlang na tayo ay pupunta sa langit basta marunong tayong maawa at mahabag. Bakit po kailangan nating maging mahabagin? Simple lamang dahil ang Diyos natin, ang Diyos Ama ay tunay na maawain at mahabagin. Isa sa kalikasan ng Diyos ang pagiging maawain. Kagaya nga ng sinabi ni Pope Francis, kung may isang pangalan ang Diyos, ang kaniyang pangalan ay awa. Awa ang pangalan ng Diyos. Tayong lahat kinaawaan at kinahabagan ng Diyos. Dahil sa kanyang awa sa atin, pinapatawad niya tayo sa ating mga kasalanan. Dahil sa kanyang pagiging mahabag, kahit na tayo hindi karapat-dapat, patuloy pa rin niya tayong binibiyayaan ng mga pagpapala. Kaya nga, ang ating poong Jesus Nazareno ay ang mukha ng awa ng Diyos. Bakit mukha? Sapagkat isinugon niya sa Jesus Nazareno upang maging alay at kaloob para sa ikatutubos ng kasalanan ng bawat isa sa atin tayong lahat hindi karapat dapat sa presensya ng Diyos Ama. Tayong lahat naging karapat dapat dahil sa ating tagapagligtas na si Jesus Nazareno. Kaya nga siya ang mukha ng awa ng Diyos. Dahil sa tuwing tinititigan natin, si Jesus Nazareno, ipinapaalala sa atin na ang Diyos hindi naging madamot, na ang Diyos hindi mapagparusa, na ang Diyos sa halip na tayo ay parusahan, kinahabagan niya tayo, na sa halip tayo ay magdusa sa napakadami nating kasalanan, kinaawaan niya tayo tayong lahat nagkasala sa Diyos. Pero tayong lahat na nagbalik loob, binabago ng Diyos. Mga kapatid kay Kristo at mga kadiboto, ngayong panahon ng kwaresma, tinuturuan tayo na wag maging matabot. Makipagkapwa tayo, maging mahabagin, at ibigay ang ating awa sa ating kapwa na nangangailangan at walang-wala. At tulad ni Lazaro, naway matuto tayong kumapit palagi sa pagmamahal, awa at pagkalinga ng ating Diyos. Amen purihin at dakilain natin ang ating Panginoon, ang mahal na poong Jesus Nazareno. Tumayo na po ang lahat. Minamahal kong mga kapatid, habang inaalala natin ang mga nangangailangan nang mga dukha lumapit tayo sa ating Diyos na nagbabahagi ng kaniyang kayamanan sa pagsusugo ng kaniyang anak sa mundo sa bawat panalangin at kahilingan ang atin pong itutugon ama ng mga dukha pagpalain mo kami ama ng mga dukha pagpalain mo kami ang simbahan Naway ipadama ang habag ni Kristo sa mga dukha na nagpupunyagi para sa isang higit na makatarungang lipunan. Manalangin tayo. Ama ng mga dukha, pagpalain mo kami. Ang mga natutoksong maging alipin ng kayamanan at kapanatagang dulot ng mga material na bagay. Naway makaunawa na nagmumula ang espiritual na kahirapan sa pagtangging magbahagi sa kapwa. Manalangin tayo. Ama ng mga dukha, pagpalain mo kami. Tayong lahat, naway tumanggap ng biyayang magpakita ng awa at habag, pag-unawa at pagiging bukas palad sa mga nangangailangan. Manalangin tayo. Ama ng mga dukha, pagpalain mo kami. Ang mga may sakit, Naway palakisin ang init ng mapagmahal na presensya ng Diyos. Manalangin tayo. Ama ng mga dukha, pagpalain mo kami. Ama naming nasa langit, sa iyong pag-ibig at habag, puspusin mo kami ng iyong nag-uumapaw na kabutihang loob. Idinadalangin namin ito sa pamamagitan ni Kristo na aming Panginoon. Amen. Magsipo muna ang lahat. Sa pagsunod sa utos mo Tumayo na po ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugda ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa mga kamay sa puri niya karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambay niyang banal. Ama naming lumikha, pabanalin mo sa paghahain ngayon ang aming apat na pong araw na paghahanda para sa pagkabuhay upang ang ginaganap namin ay mai sa loob ng lubusan sa pamamagitan ni Heso Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumain ang Panginoon. At sumayo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Yesu Kristo na aming Panginoon. Sa pagbabakasakali mong kami bubuti, isinugo mo sa Yesu Kristo upang pangunahan kami bilang pagsunod sa iyong atas na bigay ipinahiyag ng iyong anak ang iyong kalooban ang mga api at dukha ay kaniyang dinamayan ngayon ay iyong inihahandog ang pagkakataong aming maisaloob ang kaniyang ganap at kusang paglilingkod upang sa iyo'y lagi kaming makasunod kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoon Diyos na mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, o sana sa kaitaasan. Pinagpala na paririto sa ng Panginoon, o sana sa kaitaasan. Magsilod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan kayat sa pamamagitan ng iyong Espiritu ay gawin mo pong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin ay maging katawan at dugo ng aming Panginoong kristo bagong niya pinagtiisang kusang loob na maging handog hinawakan niya ang tinapay pinasalamatan kaniya hati niya iyon iniabot sa kaniyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat, ito at kanin, ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayon din naman noong matapos ang hapunan, Hinawakan niya ang kalis, muli kaniyang pinasalamatan, iniabot niya ang kalis sa kaniyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin. Tumayo na po ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, Si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa po namin ngayon ang pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami po'y nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo isinasamo namin na kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo po ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kay isa ni Francisco na aming Santo Papa at ni Jose na aming Obispo at ng Tanang Kaparian alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birhing Maria na ina ng Diyos nang kabiyak ng puso niyang si San Jose, kaisa ng mga apostol ni San Juan Bautista, San Lorenzo Ruiz de Manila at San Pedro Calungsod at nang lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesus Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Sa tagubilin ng mga nakagagaling na utos, at turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag po natin ng lakas loob. Ama namin, sumasa langit ka. Sambahin ng ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pakapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami pahintulo sa tukso at yadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin na kami iadya sa lahat ng masama. Pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan. Samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pag pahayag ng tagapagligtas naming si Heso Kristo. Sapagkat iyo ang karian at ang kapangyarihan, tangkapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Heso Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at wag ang napakarami at paulit-ulit naming pagkakasala. Pagkalooban mo po kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban kasama ng Espiritu Santo walang hanggan Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo at sumayo rin. Magbigayan po tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Cordero ng Diyos na ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Cordero ng Diyos na nagalis ng na mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Cordero ng Diyos na ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkalo mo sa amin ang kapayapaan. Magsilod po mga kapatid kay Kristo at mga kadiboto, narito ang ating Nuestro Padre, Jesus Nazareno. Lumapit po tayo sa Kanya at magbalik loob. Siya ang kordero ng Diyos. Siya ang nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad po tayo na inaanyayahan sa Kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Ipagsanggalang nawa ako ng katawan at dugo ni Kristo para sa buhay na walang hanggan. Amen. para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng Amen, pagkasabi ng pare o ng lay minister ng katawan ni Kristo, at isubo agad si bibig bago umalis pa ng pare o lay minister. Sumunod po tayo, maraming salamat po. No. Oh. pangamba anuman dilim at panganib siya ang papawid pisig niya kapit tatag ng dibdib ang ha niya nga ang sagana ng buhay tanan ko'y kanyang pag-ibig ang Panginoon ang aking pastol, wala kong dapat ikapangamba, anuman. Inihahandog po ng simbahan ng kiyapo ang, ang Nazareno Medalyon. Ito po ay nagkakalaga ng 20 pesos. Mabibil pa rin po ang ating opisyal na imahe ng Isus Nazareno. Ang large size ay nagkakalaga ng 2,500 pesos. Ang medium size ay 1,000 pesos. At ang small size ay 600 pesos. Ang mga ito po ay mabibili lamang sa ating Paris Finance Office. Ang malilikom po na pondo ay gagamitin sa pagsasayos ng ating Adoration Chapel at Baptistry. Ang oras ng Pinansopis ay mga sumusunod kapag lunes hanggang Webes at Sabado, 8 a.m. to 5 p.m. Kapag Benes at Linggo, 7 a.m. to 6.45 p.m. Pagkatapos ng Mesa, wibisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ng lahat na malatili lamang muna sa inyong mga lugar. Tangin sa Quezon Boulevard o sa Plaza naman lamang ang labas ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsimba sa Basilica Menor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Tumayo na po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, ang pinakinabangan naming paghahain ay mamalagi nawa sa aming gawain at magpatibay sa mga ginaganap namin sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumain niyo ang Panginoon. At sumayo rin. Pagbabasbas. Mahal na poong Yesus Nazareno. Inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kahilingan ng iyong angkan na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nila ang inyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga daladala nilang mga imahen at nasalan. Sa pamamagitan ng bendesyon na ito, naway maalala nila ang mga pangako nila noon sa binyag na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpa sa walang hanggan. Amen. At pagpalain po kayong lahat at ng inyong buong pamilya ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Pumayong kayong taglay ang pag-ibig at kapayapaan ng poong Jesus Nazareno. Salamat sa Diyos. Nuestro Padre Jesus Nazareno, sinasamba ka namin. Pinipintuho ka namin. Aral mo ang aming buhay at kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, Iligtas mo kami sa kasalanan ang krus mong kinamatayahan ay sagisag ng aming kaligtasan nuestro Padre Jesus Nazareno dinarangal Canamin. nuestro Padre Jesús Nazareno, ni lulo alati nuestro Padre Jesús Nazareno, ni narangal. Canahamin. nuestro padre jesús nazareno y llo al